see, 'cause I think I do want you next to me. So, ayan, tapos na po tayo maligo and hindi lang ako nakapagsuklay. Medyo mapula yung, yung ilong kasi makati siya, rinab ko siyang ganon. Gagawin ko is pansit. Gagawa ko ng bihon. So, ayusin ko lang yung buho ko din. Magcha-chop tayo ng mga gagamitin ko para sa bihon. Gagawin ko is pansit. Gagawa ko ng bihon. So, ayusin ko lang yung buho ko din. Magcha-chop tayo ng mga gagamitin ko para sa bihon. Diba? Wow! Nag-ayos muna bago mag-chop. Pero bago ako maghiwa ng mga gagamitin ko pa. Yes, Baba? Ha? So, nagkilay lang ako. Tapos, yung gamit kong lipstick is yung Super Face. Tapos, yun din ang linagay ko dito. And moisturizer and sunblock lang. Wala akong foundation. Wala. Moisturizer lang. Then, papulas dyan sa cheeks. And yun. Bago ako maghiwa ng mga gagamitin ko para sa pansit sa bihon, gawa muna ako ng leche flan kasi alam ko gusto niyo yung gawin yung leche flan. Yes? Ano? Uy, you're big girl na. So, kailangan natin ng eggs. 8 na eggs. Na egg yolk. Tapos may konting puti lang. Konti lang. Uy, Baba, careful! Wait lang. Kuha tayo ng lalagyan. Dito natin ilagay yung... I want that one. What that one? Nakikita niyo ba? Egg. Mom. Ay, Mom! Lagi niyo hinaan yung egg. Wait, Baba. Oh, die. Don't touch. I'm not. Or else. Mom. Don't touch. I touch this. Don't touch. No, that one. Taste. Mom, taste. Wala ako na paglalagyan ko ng yolk. Huh? Ha? What's that for? Ha? What's that for? That's for my... Kailangan natin ng... My cookie? Evap, isa nito, at saka isang condensed milk. Ayan. Wait, Baba. Wait, no. Kita nyo ba? Wait. Oh, wait, no. It's cold. Yeah, don't touch it. Don't touch it. No, you don't touch it. No, you don't touch it. Kita nyo, basta yan. 8 nito, so... Oops, yung white dito. That's egg. Yes, this is egg. I like that. You do like, all of you like eggs. Yeah, I like your egg. You like my egg? I don't have egg. Not that one. This one. Is that your egg? So, isa. Bilang ka ng isa. Then, dito yung ating basura. 2. Dalawa. 2. Oops. Mom. So, ayan. Ganyan. Naglalagay akong konting white. Konti lang. 2. Tatlo. Lima. Not yet. Lima. Tapos, alisin nyo yung, di ba yung egg white? Meron siya yung parang matigas na puti. Alisin nyo yan. Wait, Baba. 3. Okay na. Up. Very good. 4. Apat. Lima. Not yet. Tatlo. 4 pa lang to ha, Holly. 4. Asim mo. 5. Lima. 5. Mom. What's the milk? My spoon. It's a spoon, Mom. 5.
Anim. Amin. Bawa tu. Anim. Amin. Well, Anim. Okay, anim. and more. Pito. May timbo. Timbo. Pito. May fish. Talk to the people. They're Emma. watching us. Pito. Ito. Oops. Oops. Yan, pito. More. Isa pa. 8. Oh my God, mga tulog. Ito. That's it. The one. That's it, Papa. Ila. 8. Pada. Ilo. Ayan, 8 egg. Egg yolk. That's it, Papa. No more. That's it. Papa, that's it. No, 8. So, ayan. Pero bago ko siya ilagay, pero bago ko siya lagyan ng gatas, tsaka, tawag yan, i-mix. Ano muna ko? Gawa muna ako ng caramelize sa mold niya. So, wait lang. Oh, tingnan mo yung, why don't touch, Papa? Wait lang. So, eto yung mold ko para sa leche flan si Holly. Tinitikman niya yung asukal. Ayan, ganyang karaming asukal. So, yung parang makover lang yung ganyang karami. So, ayan, ganyan ko siya mini-melt. And then, para hindi siya masunog, sinishake ko siya. Ganyan. Kita niyo ba? So, ganyan. Para hindi siya sunog. Ganyan. So, ikot-ikot mo lang siya kasi mainit na yung mold. So, patayin ko muna to. Kasi mainit na yan. Ganyan. Ganyan. So, ikot-ikot lang siyang ganyan. Tapos, pag wala na siyang puti, yan, matutunaw na lang yung iba dyan. So, alisin ko na siya dyan. Tapos na yan. Then, yung isa naman. So, wait lang. Kasi meron pa ako nakikita mga buo-buo. So, i-shake ko lang siya. So, ganyan. Eto, ang ganda nito. Nabili ko to dun sa bagong bukas na store dun sa marketplace. Ang tawag anong na nga yung pangalan nun? Keisher ba yun? Basta na-vlog ko rin yun. Ata. So, ayan. So, okay na to. Then, eto naman na isa. Ayan, habang ako'y nagmi-melt ng sugar, si Jan naman, linilinis niya yung pag-iihawang ko nitong isda. Nandun din si Holly. Nandun kay daddy niya. So, eto na yung pangalawa. Bumubula na siya. I-shake natin siya. So, ganyan. Shake lang ng shake. Ikot-ikot. Okay na to. Tingnan mo yung isa. Napaka-brown. Etong isa, hindi masyado. Pero magba-brown pa yan mamaya kasi maluluto pa siya. Tingnan nyo, nagbo-boil pa siya kahit wala na siya sa heat. So, yan. Tapos na to. Maglalagay tayo ng eto, isa nito. Tig-isa lang. Isang evap, isang condense. So, yan. Hindi ko binit yung yung yolk. Sabay-sabay ko silang imimix. Nandito na si John. Tapos yan ang linisan. And isang condensed milk. Holly, what are you doing to your daddy? Ganyan. Nakikita niyo ba? Tapos alis ako. Oy, Baba! Kinukulit niya. Buti naman si daddy ang kinukulit mo dyan, Baba. And then, alis pala ako kasi punta ko ng Filipino store para pick upin ko yung dahon ng saging. Kasi kung maganda ang weather, alis din pala yung mga boys kasi may golf silang 3, after ng school may golf sila. So, hindi ko alam kung anong oras kayo kakain. Pero pag maganda yung sa labas, isi-set up kong parang budol fight. Pero ang kakainin lang naman namin is, isda. Tapos,
I-try ko lutuin yung pusit kasi ayan, may pusit akong linabas. Then, maglalagay din pala tayo ng vanilla extract. Oh, andito ka na. Pusa for egg. Oops, konti lang. What is egg? Ha? Egg. Oh, andito na siya. So, mix ko lang to. I mean, Wait. Oh, hindi ko pa linabas yung natin, Baba. not find out with egg. Ha? Find Okay. a mouth. Okay. Paborito niya mag-mix eh. Ganito. Like this. Okay. Okay? Careful! Like, round, round, round. Ayan. Meron ako yung mixer, yung normal, pero itong ginagamit ko, oh. Yung maliit. Para sa ano lang to, pa nag-scramble egg. Pero itong ginagamit ko pa nag-leche flan ako. Para hindi ba siya mga ganon, yung parang mabula. Eto, may bula rin, pero hindi ganun katulad ng isa na pag minimix ko talaga, nagbabubble siya ng bongga. Wait, Baba. So, ayan. Yung kaldereta pa ni Jan, pansit yung panglulutuin ko. So, okay na to. So, yan, na-mix ko na. Then, ilalagay ko na siya sa mold. So, ganyan siya. Wait, kunin lang natin yung yung strainer ko. Ginamit natin to sa ano. Baba, excuse me. Alis dyan. This is hot. This is hot, Baba. Baba. Like egg. Alis ka dyan. Baba, alis, oh. Mainit to, oh. Mainit. This is hot. Excuse me. Okay. Okay, ayan na yung matigas na siya, oh. Alis dyan, this is hot. Apple. No, don't blow. I did, Mom. You did it. Mom, miss it. Okay, don't babang, huh? And ayan, ilagay na natin siya, strain na natin siya. What's that for? This is leche flan. I like it. Ang sekreto sa pagluto ng leche flan is dapat binabantayan. Pag na-overcook yan, hindi maganda ang texture niyan. Wait, Baba. What's that for? Tapos, i-rest ko muna siya for 5 minutes after kung ganitohin ba. Ganito ma-strain siya. I-set ko muna siya 5 or 10 minutes. Depende. Para yung bubbles, kumonte. Tama ba yun? Ewan ko, sabi ko sa inyo, hindi ako marunong mag-explain. So, ayan. Ipakita ko sa inyo maya-maya. Yung isa naman, excuse me, Baba, don't touch, ha? Honey, Don't touch. that's it. She told you, don't touch. So hot. Very hot. No? Inaaway niya That's talaga. steak. Ha? That's steak. Stink. That one. Oh, I like that. you like it. Stink daw, pero like niya daw. Let it go. So, yung pag-steam ko nito, depende ha. Hindi talaga masunod. Minsan, 35 to 40 minutes. Pero depende pa rin yan. Kasi chine-check ko yan. Pag tinuso ko siya na may konting sumasama, inaalis ko na siya sa, sa steamer. Kasi maluluto na lang siya itself. Kasi sobrang init niya. Kasi pag linuto ko siya na halimbawa, chinek ko and then ang sobrang clean niya. And pag inalis ko siya, naluluto pa siya, so ma-overcook siya. So, yun ang sikreto ko. Pag alam ko may konti lang na sumama sa toothpick, inaalis ko na siya sa steamer. And then, hindi ko tinatanggal yung takip na aluminum foil nito. Kasi para maluto siya itself na wala na sa steamer. Tama ba yun? So, yun. Kaya, ganun siya ka-smooth nung, yung nakita nyo sa nung New Year, yun ang ginawa ko. Ganun ang ginagawa ko. So, para pantay, eto, dinagdagan ko. Wait, Baba. Careful. What's this for? No. What's this for? What's that for? Yeah. Miss it. Alice, don't mix. What's that for? That's a holder. Hold up. A holder. I did off. Okay, wait.
too hot. It's not too hot. Yeah, it's gonna be hot. No, this one. Okay. Not too hot. Alright. If it's not, it's not. So, eksakto lang tong dalawang dito sa mold na ganito. Pero ang puno niya na, tingnan niyo. Last time, kaya yung nakita nyo dati may bilog, kasi yung isa nito nabasag, kasi sobrang ano niya, inaagapan ko ba yung caramelized, kasi sobrang ano niya, nag-brown. So, parang hindi na siya maluto. Inano ko, linuglog ko yung body niya sa tubig. Nag-crack, kaya huwag nyo yung gagawin. Kaya dapat, bantayan nyo. Ayan, okay na to. Malulobat na tayo. So, ayan. Hoy. Ang kulit. Ayan, gamit ko lang yung phone kasi lowbat na yung ano ko, yung tawag nun, oh, ayan. Yung aking camera. So, hindi ko na siya dinala. So, pupunta lang tayo doon sa Asian store, sa Filipino store, sa Mount Gambier. Para kunin lang yung dahon ng saging. Magdadrive talaga ako doon para lang kunin yun. Yun lang ang kukunin ko. And, yeah, iniwan ko na si Lolo. And then, di ba dapat magpapansit ako? Mamaya ko na lang yung gawin kasi habang nagdadrive ako, pinapakuloan ko yung gagawin kong kaldereta para kay Jan kasi yun ang kakainin niya. So sabi ko kay Jan, bantayan niya yung aking pinapakuluan. As in, pinakuluan ko lang siya, hindi ko siya nasute. Mamaya ko na lang siya isute pag ano na siya, pagdating ko. Pero at least habang nasa biyahe tayo, may pinapakulaan na ako. So ganun lang. Ganun ako pag halimbawa may pupunta na ako, tapos naiwan si Jan and kailangan kong merong mapalambot na karne, pinapakulang ko yun, then isusute ko siya pag dumating na lang ako. Yun ang ginagawa ko. So mamaya na lang, punta muna tayo doon. And hindi ko rin sinalang yung yung leche flan kasi yun dapat binabantayan yun. So may oras pa naman tayo. Wala naman tayong bisita. Kami-kami lang naman. Meron kang ayan, bahay na ako and sumaglit din ako sa Coles. Bumili ako ng cake. Ano lang to? $9 lang to. Masarap tong cake. Yung mud cake nila. Kasi si Holly, alam niyo na si Holly, pag birthday dapat may cake. Meron akong ice cream cake. Then, yung binili ko noon, nasa freezer. And ito yung binili kong dahon ng saging. O, ayan, di ba? Dinayo talaga yung daing ng, yung dahon ng saging. Pero sobrang init. Hindi ko alam kung matutuloy ito. Pero, pag okay yung weather doon sa labas, yung kami kakain nga, di ba, sabi ko. Pero pag sobrang init, siguro dito na lang sa loob, hindi ko alam. And bumili na rin ako ng suka, dato puti. And wala sila yung isang suka na dato puti din ba yun? Basta yung nasa glass din. So, eto, first time ko itong matry, itong Mother's Best. Ayan. And ano pa bang binili ko? Eto, favorite to ng mga bata. Yung linalagay lang to sa kanin. Gustong-gusto nila. Pero ang tagal na nila kasi hindi nakaganito. So, meron ako nakitang maliit. So, sabi ko, bilhin ko rin to. And, eto yung pinapakuluan kong baka. Yung ribs. Ayan, oh. So, mamaya, isusute ko yan. Dapat kasi, sinusute yan bago pakulang. Kaso nga, di ba, umalis tayo. Kaya, pinakulang ko na yan. So, ngayon, and bumili na yun. Puloy na tayo. Ano na yung binili ko? Nasaan na yun? Bumili rin ako ng aluminum foil kasi kunti na lang yung aluminum foil ko. Nasaan ba yun? Ito, aluminum foil kasi paubos na yung akin. So, bumili na rin ako. And, lagyan ko na itong tubig kasi lulutuin na natin yung leche flan. Si Holly nakatulog. Alam niyo kung saan kayo nakapatong? Sa air fryer. So, huwag kayong mahuhulog ha. Yan, dito siya sa labas. Ayan, nire-ready niya na yung aking ihawan. Andun siya, mag-gulp sila ng mga bata pagdating nun. Ayan. That's it, Han? You think it's enough? Hindi ko alam, baka magkulang yung uling namin. Ganyan ang uling dito, yung parang, ayan, square-square.
Oh, sandali lang. So, ayan na yung steamer natin. And then, hindi ko muna linalagay yung leche flan natin dyan kasi hinihintay ko siya munang kumulo bago ko siya ilagay kasi doon tayo mag-start ng oras. Ayan na yung ribs ng beef. Alam mo yung nakalimutan kong isabay na pakuluan is yung carrots. Mamaya na lang yon. Ayan, hindi pa siya ganun kalambot pero mamaya ko na yan lulutuin kasi magluluto muna ako ng pansit. Ito yung isasaw ko sa pansit. Yung tira naming ulam kahapon, yung binili ko sa Coles na roast chicken. So, ayan. And eto, tatakpan ko na ng aluminum foil kasi ready na yan. O, nagmo-moist na siya sa loob. So, pwede natin siyang ilagay. So, ayan. Ilalagay na natin tong leche flan natin dun sa steamer. Make sure na saradong-sarado yan para hindi siya mapasukan ng tubig. Ayan na yung leche flan natin. Nakasalang na siya. Time check is 3:10. So, i-check ko siya after 35 minutes or 40 minutes. So, yeah. Update ko kayo. Maghimay muna ako ng chicken para sa pansit. Ito na si Sak. Nung pagdating niya sa happy birthday, ma'am. Ulit. Ayan. What's this? May regalo si Let me Sak. take this one. Okay, wait. Oh my God! Oh my God! Buksan daw natin. Ayan siya, oh. May parigalo. Si Kuya. Nahihiya si Kuya. So, ayan. Buksan natin yung regalo ni Sak. Thank you. Thank you. Si Kuya, nahihiya siya, guys. How do you read this? Before you open it. My Me card and siya. Sophie made this. Are you and Sophie? Zachary. What's this? Is this balloon? Tingnan niyo yung ginawa ni Sak sa akin, no? I made the card for you. Oh, ang cute, Sophie. Thank you, na. Tingnan niyo naman. Yeah, this will call me I love you. What's the smell? Huh? I'm cooking. It smells like smoke. Ah, yeah, mommy's gonna do What's something. that? What happened to your face? What happened? Huh? Ang laki ng box. Is there more here? What else? Ang laki ng... Wow! What are you making here? Yes, ayun si Kuya. Hi, Oh, Kuya. my watch fix. Tingnan niyo, oh. Mom, it's my watch. Well, where'd you They haven't texted me yet. Huh? Like that. Lid. Zach, go change Lead. the shirt. You gotta start pie-pieing. Pay-pay. Magpapay-pay pa ako. Nahiya. Say What's hi. that? Say hi. Bye. Nahiya siya. Meron siya What's maliit na pawpaw? din na card. Ayaw niyang ipakita. Sabi niya, wag ko raw ipakita sa inyo. So, i-obey natin si Kuya, ha? So, kay Sak, eto, okay lang kay Sak. Ayan, no? May pangalan niya, Sakay. Tapos, ayan ako, may buhok, may puso, may balon. Ang cute ni Sak. Play it there. Kuya! Ayaw niya ipakita, eh. So, ayan, tsaka eto. Kailangan ko pa magpaypay. Wait, ayan na pala yung yung nahimay ko. Yung chicken, tapos ayan, binabad ko siya. And then, nagbabad ulit ako ng isa. Sabi ni John, kailangan ko na magpaypay. Where's the box, han? Ay, the cardboard. Papa. Hi! Dito sila, ma'am. Binigyan niya akong squid. Ayan, another squid. Yung parents-in-law, kasi nagbigay si ma'am sa akin ng nag-greet, tapos nagbigay ng squid. So, ito, paypayan ko yan. That's Philippine one. Philippine way. Parang hindi naman siya walang apoy. Ito yung isda na iihaw ko. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Ano nga to, ma'am? Love, what is this? What's this, Dad? Trumpet. Trumpet? Tasmanian trumpet. Oh, Tasmanian trumpet fish daw to. Pang ilalim na isda. So, hindi natin yan kilala. So, ihawin ko lang siya. Pero ang laki niya para dun sa aking ihawan. So, tingnan ko lang. Wala pa naman si Jan para ikat to. So, itry ko lang. Lagyan ko lang siya ng asin. This one? Yung isda natin, ito yung ihawan. Ang liit. Okay lang. Ganunin ko muna siguro. Paano ba? Hiwain ko na lang kaya. Ayan, nag-alarm na yung aking phone para sa leche flan. You spray? No, love, because we have food. So, i-check ko na yung leche flan. Ayan, nag-alarm na yung aking
phone para sa leche flan. So, ayan na yung leche flan natin. Ano yata ito? Ilang minutes ko ito inano? Ayan. Meron pa siyang konting dumikit. Pero, tatakbang ko siya ulit kasi maluluto yan. Maluluto yan. Yan, malambot siya. Masarap siyang isda. Kaso, nadudurog siya pag ibabaliktad. Ayun, nasasayang. Ibaliktad mo. Ay! Ay! Nako, nasayang yung ano. Ilagay sa babaw. There, mate. That's good, mate. Nadurog siya. Ang sarap pa naman. Ang pangit yan tingnan, pero ang sarap niya. Uy, nadurog yung isda kasi dapat pala hindi yun inano. Hindi ko naman kasi alam na gagawin ko siyang ihawin ba. So, tinanggalan na yun ni Jan ng kaliskis. So, hindi na naprotektan yung skin. Kaya, ayun, dumikit, nadurog tuloy. Ayan na yung pansit. Ginisa ko lang to. Alam niyo na, yung gisa-gisa lang siya. Tapos, naglagay ulit akong konti lang na asukal. So, eto na yung kaldereta natin. Ayan. Nilagyan ko na ng cheese sa top. And hindi ko na napakita sa inyo kasi nandito kanina si ma'am. Kaalis lang nila. So, ayan. Yung ating isda nandun pa rin sa ihawan. So, ayan na yung... Parang si Jan na may birthday, ha? So, ayan na yung kaldereta natin dito sa bowl. Parang si Jan nga talaga may birthday, oh. Nadurog siya kasi inalisan na kasi siya ng yung kaliskis nga. Kaya nadurog. Pero, ayan yung ulo, yung buntot nandun pa. Mamaya ko na lang siya kukunin. Hindi na siya ganun kaganda. Pero masarap siyang isda, as in, sobrang sarap niya. Nagluluto rin akong hipon. Pinakulang ko siya sa maraming bawang, asin, tapos vegeta. Hindi ako naglagay ngayon ng orange or royal or Sprite. Kasi nagsawa na rin ako dun. So, eto, simple lang. Maraming garlic tsaka butter. So, yan. Nagpapakulo rin ako para sa okra. Favorite yan ni Sak, yung okra. And eto, mag-iihaw ako ng pusit. So, etong ilalagay ko dun sa, pang stuffing. Mayroon siyang onion, garlic, tapos ginger. Nasa ilalim pa yung ginger. Hindi ko pa kasi siyang hinahalo. Ayun. Ginger, tapos may konting sili. And lagyan ko siya ng asin, vegeta. And yeah, tapos ihawin natin. So, yan. And eto yung okra. Ayan. Pinapakulaan ko na. And tapos na yung hipon. So, ayan na yung pusit. Eto na yung linagay kong mga stuffing. Ayan, oh. So, ilagay ko na siya doon sa ihawan natin. And eto na pala yung buntot. Ayan. Mas okay yung etong side na tong dalawa kaysa doon sa kabila. Kasi yung doon sa kabila, di ba, nadurog talaga siya. Pero dyan, okay naman siya. So, yan. Ngayon, eto naman ang ihawin natin. Dalhan ko nito si ma'am. Kasi si ma'am nasa, wait lang, buksan ko lang yung pinto. O, di ba? Buksan natin to. Ay! Wala pa yung mga... Oops, kunin ko lang yung kutsara. So, linisin lang natin to. Oh, amoy usok na tayo. Mausukan din kayo. Wala pa yung mga boys. Mamaya-maya, nandito na yon. Ayan. Ilagay muna natin tong isa. Ayan, oh. Yung ulo, mamaya na lang. Ayan muna. Tapos yung ulo. Uy. Mag-aano ka, ha? Ay, pumunta siya sa baba. Tapos, eto namang isa. Huwag kayong lalabas. Pinagpaguran ko kayo. Hiwain. So, ayan. So, yan. Baba, wait, Baba. Ha? Okay, come in. So, ayan, may isa pa tayo. Yung dalawa nandyan na. Si Holly daw punta rito. Luto ako ng spring roll habang nag-iihaw tayo ng pusit dun sa labas. Ayan, mainit na siya. Hindi ko na ginamit yung deep fryer kasi kunti lang naman tong spring roll. Pero wag lang natin siyang punuin kasi maano yung heat, yung temperature ng oil. May pa ganun. Basta wag dapat, tama lang. 4 lang yata linagay ko. Or pwede rin 5. Oops, nausukan kayo. So, ayan. And, habang hinihintay natin yan maluto, maglinis tayo dito. Oh, kalat. Magugas muna ako. So, ayan yung squid. Malapit na to. Sana luto siya. Kasi parang pawala na yung apoy. Tingnan, mainit siya. Parang okay naman siya. So, yung isa, hindi ko na yun maluluto kasi
pawala na yung apoy. Tap ko yung table dito. Tulungan ako ni Jan. Then, ilagay natin yung binili kong... Ayan, nakaligo na siya. Jingle bell ka pa rin. Tapos na yung Valentine's nga. Ngayon, nasa jingle bell ka pa rin. Tawag na yung dahon ng saging. Come on, Han. Ah, here. Right, let's I will remove this. what's wrong with that one? I'll put, no. Look, that's a you one. Yeah. Come on, help me. Are we gonna leave that one there forever? No. Let's take yours, mate. That one? Your head. Huh? Where is it? Hit the back of the bowl, mate. Nag-vlog si Jan sa si Peter. Watch the snip go. Oh! Come on. Hey! Kuya. I'm ready! No fighting, I'm Holly. ready! It's already. Ako na. Doon ko sa kabila. Oh. Come with a sandwich. Diyan ko sa kabila na. Wala akong sinisipit mo mga sa head lang. Ha? So, wait. Kunin ko yung... Ang dilim, no? Madilim. Help you doing some food. Mom, are we disgusting? Over there. Ha? Are we disgusting? Hey, Mom, and what? Bye, guys. Shout out Popcorn. Rika Rufon. Dang Nepomuceno. Don Pomoceno. Jim Gay. Añumuevo. Alvarez. Eliza Eliza. Christina Estina. Vanessa Vanessa. Nieto. Neto. Mary Mary. Grace Rice. Sabida. Sabida. Sheena Sheena. Mapilisan. Paplisan. Con Con. Garing. Talon. Lainey Laning. Ate Faye. Face. Don't forget to write hashtag China and Mackies to be shout out. Bye. Bye. Hooray!